Magandang umaga po sa inyong lahat mga kabalen. Welcome po dito sa 10:15 edition ng CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong likod, Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok dito sa ating CLTV 36 News Streaming. Ito, marami ho kaming mga balita at impormasyon na ihahatid sa inyo ngayon pong araw ng Huwebes, December 5, 2024. Ayan mga kabalen, comment lamang dito ho sa ating comment section at magkwentuhan po tayo. Kumusta ho ang inyong araw so far Ngayon pong Thursday. At kumusta ho ang lagay ng panahon sa inyong lugar? Ayan, dito ho sa aking kinaroroonan sa siyudad ng Angeles. Ayan, medyo nakasikat naman ho yung haring araw. Mataas naman ang sikat ng haring araw. Kanina sinisilip ko, baka kumulimlim eh. Oo. Ito, nakikita natin ngayon sa ating mga screen, itong sitwasyon ng trapiko sa ilang mga bahagi ng North Luzon Expressway. Silipin muna ho natin. Yan hong inyong nakikita sa inyong mga screen, mga kabalen, mga news streamer. Ito hong sa pinakataas muna tayo, gawing kaliwa. Yan ho ang northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. At sa mga oras na ito ay talagang maluwag na maluwag. Ganyan din ho ang sitwasyon sa northbound lane ng Valenzuela Interchange. At dito ho, pagdating mo naman ng direksyong eastbound ng Mindanao Toll Plaza, ayan, asahan mo yung build-up ng mga sasakyan para ho sa mga babiyahe at patungo ng Metro Manila. Meron hong build-up sa Toll Plaza ng Mindanao Avenue o yung Mindanao exit ho ng NLEX. At dito naman sa ibaba, doon sa may Kawayan Interchange Bridge, ayan, ay maluwag ho ang daloy ng trapiko at mabilis ang andar ng mga sasakyan. Ganyan din ho ang sitwasyon sa northbound lane ng Bocaue Toll Plaza. Yung hong nakikita yung approaching towards the screen are going north. At itong mga nakatalikod naman, yan ho yung Toll Plaza patungong Metro Manila. Ayan, nakikita ho ninyo, maluwag din ho ang kalsada dyan. Ganyan din sa kilometer 67 northbound lane dyan sa may area ho ng San Fernando, Pampanga. Yan hong real-time traffic situation ay mula sa NLEX Corporation. Ito, kabalen, kaugnay din ng mga ganyang announcement. Ay mamaya meron ho kaming ilang paalala regarding mga road closure. At dito ho sa NLEX ay madaling araw naman yung pagsasara ng kalsada. Kanina, dyan sa may area ng Santo Tomas, dahil tuloy ho ang paggawa nito pong Santo Tomas Toll Plaza, opo, sa bahagi ng Pampanga. Sa orasong ito, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon ngayon pong araw ng Huwebes, December 5, mula ho sa Pag-asa. Narito ho ang kanilang weather forecast report ngayon pong Huwebes. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Thursday, December 5, 2024. Ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po, itong northeast monsoon o hanging amihan ay nakakaapekto na lamang dito sa may extreme northern Luzon area. At sa ating latest sa satellite animation, meron po tayong namamataan na linya ng mga kaulapan na kung saan nakakaapekto sa may silangang bahagi ng northern Luzon. So yan po ang linya ng mga kaulapan po na yan. Yan po yung shear line
or yan po yung area kung saan nagsasalubong yung malamig na hangin ng amihan at yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po sa epekto nitong shear line ay consistent po na meron po tayo namamataan na kumpul na kaulapan na nakakaapekto sa may hilagang Luzon. So asahan po natin areas po, ilang areas ng Northern Luzon ay makakaranas ng maulan na panahon ngayong araw dulot na epekto ng shear line. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayo namamataan na makakapal na kaulapan na posible pong magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So generally fair weather conditions po tayo from Central Luzon, sa Southern Luzon, gayon din sa Palawan, Visayas at Mindanao. Liban na lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng mga localized thunderstorms. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil po sa epekto nitong shear line, magiging maulan po ang panahon sa ilang bahagi ng Norteng Luzon. Particularly dyan po sa may Cagayan Valley, gayon din sa may Cordillera Administrative Region, as well as sa may Ilocos Norte. Makulimlim na panahon po inaasahan natin ngayong araw at may mga kasama po itong kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. At dahil naman po sa epekto ng northeast monsoon, magiging maulap din po ang kalangitan sa may area ng Batanes, although yung mga pag-ulan po na inaasahan natin sa may Batanes ay may hina o mga pag-ambon lamang. And for the rest of Luzon, dyan po may sa may Central Luzon, sa Metro Manila or dito po sa Metro Manila, pati na sa Mimaropa at Bicol Region. Generally fair weather pong inaasahan natin. Liban na lamang po yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Para naman sa temperature forecast para sa mga piling syudad dito sa Luzon ngayong araw, dahil inaasahan po natin na maghapon na makulimlim ng panahon sa may area ng Cagayan, magiging mababa lamang ang maximum temperatures, especially sa may Tugigaraw, na maaaring umabot lamang ng 25 degrees Celsius. Samantalang agwat po ng temperatura sa Lawag ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, 18 to 22 naman para sa Baguio City. At para sa Metro Manila, gayon din sa Legazpi, maximum temperatures po natin ay aabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa Tagaytay, agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 21 hanggang 31 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa sa may Palawan, Visayas, pati na rin sa Mindanao. Maaliwalas po yung magiging panahon po natin, so magiging mainit, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad naman po ng mga biglaang pagbuhos ng ulan na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi dulot po ng mga localized thunderstorms. Temperature forecast po natin sa mga piling syudad sa Palawan, particularly sa may Calayan Islands, ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 33 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Puerto Princesa. Para sa mga piling syudad naman sa Visayas, ang agwat po ng temperatura para sa Iloilo ay maglalaro mula 26 hanggang 31 degrees Celsius. Maximum temperatures naman para sa Tacloban at Cebu, aabot ng 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Cagayan de Oro, yung agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 25 to 35 degrees Celsius naman para sa Metro Davao, at sa Zamboanga ay aabot ng 34 degrees Celsius. Sa ngayon po, meron pa rin po tayong weather advisory or babala sa malalakas mga pag-ulan sa mga susunod or within the next 2 to 3 days, especially po sa may bahagi ng Northern Luzon, dulot po yan na epekto ng shear line. So ngayong araw or within the next 24 hours, for areas po ng Cagayan, Isabela, pati na rin sa Apayao at Kalinga, maaring maranasan pa rin po yung moderate to heavy na mga pagulan, that is 50 to 100 millimeters, 24-hour accumulated rainfall sa mga areas po na yan. So ibig sabihin po nito, may possibility na makakaranas po ng mga pagbaha, especially po yung mga flood-prone areas. So doble ingat po sa ating mga kabayan dito po sa mga nabanggit na lugar. At bukas maaring maranasan pa rin yung malalakas na mga pag-ulan sa may Cagayan at Isabela, na possible pa rin po yung moderate to heavy na mga pag-ulan, dulot pa rin yan ang epekto ng shear line. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pumalaot sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon, maaring maranasan pa rin po yung moderate to heavy or moderate rather to maalon ng mga karagatan. At sa nalalabing bahagi man po ng ating bansa ay malaya po makakapalaot yung ating mga kabayan na mga mangingisda, pati na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat.
Sunrise po natin ay 6:08 a.m. at lulubog po mamayang 5:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Opo mga kabalen, kayo po ay nakatutok pa rin sa ating ginagawang pagbabantay sa mga iba't ibang kaganapan dito ho sa lalawigang Kapampangan
sa rehiyong gitnang Luzon at maging sa ating buong bansa, no? Kung ano ho yung mga happenings, mga balita na dapat ho ninyong malaman at mga balita na makatotohanan at mga impormasyong may paggagamitan. Ito ho naman yung pangako ho namin sa inyo dito sa CLTV 36, ano? At sa mga oras hong ito, ano ba, yung mga, ito, gaya ho na binabanggit ko, ano, kanina, yung mga latest announcement, ito, pakita lang natin, ano, para ho sa mga kababayan natin na bumabiyahe o yung mga motorista na madalas magawi ho sa syudad ng Angeles. Ito, meron ho akong ipa-flash, ano, meron ho gagawing road closure dyan sa may Heritage District sa darating na December 7 para ho magbigay daan sa pagbisita ng Apostolic Nuncio, yung Papal Nuncio, His Excellency Archbishop Charles Brown. Ayan ho, yung Papal Nuncio to the Philippines. Darating ho siya sa araw ng Sabado dyan sa Angeles City. Ayan, ito ho, pakita natin yung binabanggit kong announcement. FYI ho, itong ilang mga kalsada mula alas 8 ng umaga ay sarado sa Angeles City. Ito hong Santo Rosario Street, mula ho dyan sa may tapat ng simbahan, Pisambang Maragul, hanggang dyan sa dulo ng Nepo o doon sa kanto ng General Mall, ay sasara ho yan. Ganyan din yung Nepomuceno Street, yung likod ho nitong Museo ng Angeles, mula ho dyan sa Calle Lacandula o yung Lacandula Street, palabas ng Santo Entierro, sarado rin yan. At yung maiksing portion mula ho doon sa Santo Entierro, ano, yung bahagi ng land bank o yung Pamintuan Mansion, isasara na rin ho yan para magbigay daan nga dito ho sa okasyon sa Sabado. Ano? Ito po yung pagbisita ni Most Reverend Charles John Brown dyan po sa Pisambang Maragul. Yan ho, pakitandaan na lamang. At yung aktibidad dyan, meron hong event doon sa simbahan. Ano? At eto, puntahan natin para makita rin ho ng ating mga manonood. Ano ba yung mangyayari? Ano ba yung okasyon dyan ho sa Pisambang Maragul sa Angeles City sa darating pong Sabado? Punta tayo dun sa Facebook page ng Holy Rosary Parish Church, no? Ito ho mga kabalen, yan, papakita ko na, nahanap ko. Ito ho yung binabanggit ko. Ano? Magkakaroon ho ng pagdiriwang dyan sa Holy Rosary Parish Church sa Pisambang Maragul. Bahagi po ng kanilang etong after the last 5 years of shared commitment, ito binabasa ko ho mga kabalen, ayan, nakikita ninyo. Opo, hard work and deepening faith in God in our parish and community through natural calamity and pandemic, wrought tribulations, the beloved Pisambang Maragul of our Holy Rosary Parish, Angeles City, is ready to open its doors once again and to stand completely renewed, restored, reconstructed
reinforced and grace-filled towards serving God and the faithful at this appointed time and onwards. On December 7, promptly 4:30 in the afternoon, let us come together to witness this singular solemn celebration, which will be presided by Most Reverend Charles John Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines, with Most Reverend Florentino Lavarias, Archbishop of San Fernando, Pampanga, and Most Reverend Pasiano B. Aniceto, Archbishop Emeritus of San Fernando, Pampanga. Ayan, magkakaroon ho ng solemn dedication nito hong Pisambang Maragul, o itong Holy Rosary Church dyan ho sa Angeles City, at pati yung dedication din doon kanila hong bagong gawang altar. At dahil dyan nga, magkakaroon ho ng road closure sa ilang mga lugar. Ngayon naman, sa mga oras na ito, sa mga naghahanap po ng biyahe o yung mga nais magbakasyon ngayong holiday season, ayan, napakabilis na lamang po ang pagpunta ng Siargao dahil bukas na ho yung flight ng Philippine Airlines mula ho dyan sa Clark International Airport. Thrice a week yan, mga kabalen, Oo, panoorin ho natin itong report ni Aching Malagu, Jen Alumbang, Parungaw. Siargao, the surfing capital of the Philippines, voted the best island in Asia ayon sa 2021 Condé Nast Travelers Readers Awards. Anong pwedeng gawin dito? Of course, surfing the legendary Cloud9 waves. Kung takot ka o hindi marunong, just enjoy watching. Mag-island hopping and explore Siargao's hidden gems. Posible lahat ito dahil Siargao is now 2 hours away mula sa Clark. You heard it right! No need na magbiyahe pa Maynila dahil nagbukas na ng Clark to Siargao flight ang Philippine Airlines. Nitong December 3 ang send-off ceremony para sa unang batch ng mga pasahero papuntang Siargao. Unang lipad pa lamang, mga pasahero papuntang Siargao. Unang lipad pa lamang, fully booked na ito kung kaya't ginawang 3 times a week ang flight. With the recent win of Clark as TDM Travel Trade International Airport of the Year, both PAL and your passengers are assured of the airport's exceptional state-of-the-art facilities, services, and commitment to make travel smoother and more enjoyable for everyone. Kasama sa 86 passengers ng maiden flight ay ang mga kabalan, kagaya ni Rolando Quizon na first time magpunta ng Siargao. Actually, I'm very excited kasi matagal ko na talagang gustong pumunta ng Siargao and finally meron na tayo dito sa Clark. Kasi hindi ko na kailangan pumunta ng Manila para mag-fly going to Siargao. So, mas okay talaga pag homegrown ka dito at least meron na sa Clark. Very convenient naman ang biyaheng ito para sa Kapampangan fashion designer na si Ellie Bondok dahil at least once a month ay kailangan niyang magtungo sa Siargao. Pwede may business ako na maliit doon, at the same time may project din ako doon. Kaya sobrang happy kami kasi nagkaroon na ng flight yung PAL straight sa Siargao kasi nahirapan kami kasi nasa Manila. Ngayon naglagay na sila dito. Super accessible sa amin.
Hindi lang mga kabalen at mga tiga North at Central Luzon ang makakapag-enjoy sa hassle-free na biyahe, kundi pati ang mga turista na nag-i-stay sa Angeles City. I've been traveling here a lot. I'm a regular traveler to the Philippines. Very convenient because I'm living here in Angeles. Dati nang may biyaheng Clark to Siargao ang PAL, ngunit pansamantalang nahinto dahil sa COVID-19 pandemic. Our Clark Siargao non-stop service, marking another milestone in the expansion of our domestic network. The new Thrice weekly service demonstrates our commitment to building up a hub here at Clark International Airport, with Siargao now joining Cebu, Basco, Busuanga, Coron, and Katiklan, Boracay in a roster of cities that enjoy a non-stop link to Clark and International and then Central Luzon. Samantala, dumalo rin sa send-off ceremony si Clark Development Corporation President CEO Attorney Agnes De Vanadera na nakita ang malaking contribution ng PAL sa ekonomiya. We are opening more areas for us to be connected. Sayang ang ating most beautiful airport if we cannot encourage people to come. But people will not just come because of a beautiful airport. People will come because they will go through a beautiful airport for a more beautiful destination. So thank you, Paul, for considering having more flights here. Present din sa aktibidad si Department of Tourism Region 3 Director Richard Dainos. Ekonomiya at foremost sa ating tourism, no? Kasi yun naman ang gusto natin dito sa Clark, maging premier airport, and opening it for more doorways, not just to see the beauty of our country, no, but to expand more, no, with the new route development. And Siargao is really one of those very special islands that we really need to explore. So I think it will not just be a good way for us to spend our holidays, to refresh our tired and usual busy days. We can explore this beautiful island. So we look forward that more and more will have to support this new route development. Kung interesadong mag-travel papuntang Siargao, you have 3 days na pwedeng pagpilian. May flight schedule ng Tuesday, Thursday at Saturday na babiyahe ng 11 a.m. at lalapag naman ng 1 p.m. sa inyong destinasyon. Maliban sa Siargao flight, may direct flight din ang PAL from Clark to Basco, Batanes, Katiklan, Boracay at Busuanga, Coron. Ano pang hinihintay nyo? Biyahe na! I'm your Aching Malagu, Jana Lumbang Parungaw, CLTV 36 News. Yan mga kabalan, narinig ho natin o napanood natin itong balita ni Ching Malagu, Jana Lumbang Parungaw, kaugnay ho nitong flight ng Philippine Airlines ng ating flag carrier dyan ho sa Clark International Airport patungong Siargao. Thrice a week ho yan. Eto naman, yung binabanggit ko kanina, yan, batiin muna natin. Congratulations kay Chad Alester Calma Lozano. Opo, isang graduate ng Holy Angel University. Top 9, rank 9 ho siya sa Civil Engineers Licensure Exam. Ngayon na ginawa ho nitong November 2024, nakakuha po siya ng 91.45 na grado. At ginanap po itong Civil Engineering Board exam noong November 18, 19, and 30 at December 1 sa iba't ibang testing centers po sa bansa. Ayon ho sa Professional Regulation Commission 37.07 o 6,835 out of 18,436 ang pumasa sa exam. Pagkahirap-hirap yata ho nitong exam ng civil service. Congratulations sa mga pumasa dahil 37%
yung passing rate. So ibig sabihin talagang pahirapan ho. Congratulations lalong-lalo na dito sa ating kabalen na si Chad Alistair Calma Lozano. Graduate ho ng Holy Angel University, rank 9 dyan sa Civil Engineering Board Exam. Pinagmamalaki ka ng Holy Angel University, pinagmamalaki ka ng Angeles City at ng Pampanga. Ayan. Congratulations muli, Chad Lozano. Mamaya, bibigyan ka namin ng masigabong palakpakan sa POV. Yan, abangan mo yung mga clappers, ha? At sana sa mga darating na araw, makapanayam ka rin namin, Chad, upang magbigay ka ng tips, para ho sa mga nais ding makapasa at maging inhinyero sibil balang araw. Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito naman. Silipin ho natin itong paghahandang ginagawa naman ng Barangay del Pilar para ho sa Giant Lantern Festival 2024. Dito po ang report. Pagpasok pa lamang ng Burmans, ang mga Pinoy kanya-kanyang sabit na ng mga palamutis sa kanilang mga tahanan. Sa pamamagitan nito, ramdam na ramdam ang diwa ng pinakamasayang okasyon para sa mga Kristiyano, ang kapanganakan ni Hesukristo. At sa usapin ng mga palamuti, nangunguna rito ang mga parol ng siyudad San Fernando, Pampanga. Mula sa mga maliliit hanggang sa mga malalaki, talaga namang dinadayo. Taon-taon din bumibida ang higanteng parol ng iba't ibang barangay sa syudad upang magpakitang gilas at magbigay saya sa mga kabalen at iba pang mga manunood. Isa na sa mga hindi mawawala sa Giant Lantern Festival ay ang Barangay del Pilar. Kwento ng kapitan na si Jerry Canlas, big deal para sa kanila ang pagsali sa kompetisyon. Kaya kami kasi Kenny, istong nga ginawang Giant Lantern, o kaya kami kaya Bekeng Festival, isasabihan niya. Pagamaya to kakareng memory. Reng mismong memory, ilang magodyot kaya kami na umpisan taning parlo. Baga, panayan din po. Ngayon kami, talagang patsepis sabihan na laban parlo. Talagang pagpursigyan niya po. Noong sila ay mga bata pa, tanyag daw ang kanilang barangay sa lantern making industry. Kaya naman, nais daw nilang ibalik ito sa Del Pilar. Kay sarili kong bayanan niyang dita kapangadi, ating kamag-anak ko yung lantern maker ngayon, pakatutukan niya. Uling, buri niya kasing ibalik ang lagyunan ng Del Pilar. Isa sabihan ligligan parole. Ang lantern maker naman na si Florante Parilla, mula sa paggawa ng higanting parol ng iba't ibang barangay, siya ay bumalik sa Del Pilar, ang kanyang sariling tinubuan. Munang-muna ako, tawag ko Del Pilar. Alp ko na mo, imparol na ng Del Pilar. Hindi kaming gawa, tawag kay Del Pilar. Anyapin, alto miya nga nangyagagan ng masakay, masanting imparol. Maibalik na kaya sa Barangay Del Pilar ang katanyagan pagdating sa Giant Lantern making? Abangan sa Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 Digital TV at sa aming mga social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen, inyong nakita yung preparasyon ng Barangay del Pilar para po sa nalalapit na ligligang parol. Ito naman, sa mga naghahanap po ng papasyalan ngayong Friday, December 6, magbubukas na ho dyan sa Mabalacat City. Ito ho Christmas Village. Opo, sa darating na hong Biyernes yan, grand opening. At marami hong mga aktibidad itong inihanda ng city government at ng NCCA para ho sa ating mga kabalen dyan sa syudad ng Mabalacat.
Ayan, 6 p.m. po, magkakaroon ng The Light of Christmas, isang aktibidad ho ng pinamumunuan o pinangunahan ng NCCA at ng Mabalacat City Government. Tampok ho dito ang mga pagtatanghal, dito Kaya at ng grupong RT Santa Rita. Yan ho ay bukas yan, alas 6 ho ng gabi, dyan sa Mabalacat City Hall grounds sa Severa, Barangay Tabon, Mabalacat City. Ito naman ho mga kabalen, dumako naman tayo balita sa lalawigan ho ng Bulacan kung saan higit at 300 rescued animals ho ng Potion Project sa City of San Jose del Monte ang nanganganib hong mawalan ng tahanan dahil kailangan na hong lumipat ng grupo within 30 days. Ayon ho sa naturang NGO na nakatuon sa kapakanan ng mga hayop, may mga nais bumili sa nirerentahan ho nilang lupa kaya itinigil na muna nila yung ginagawang rescue operations upang maghanap ng permanent shelter. Piling ho nila ngayon ay makahanap ho ng isang property na may bakod at sana malapit sa Maynila na may sukatong 3,000 square meters hanggang 5,000 square meters para ho marentahan nila. Madalas ho silang magdaos ng mga adoption drive sa Metro Manila at maggagawa rin sila ng concert for a cause para makalikom ho ng pondo para ho dito sa Permanenteng Luzon Sanctuary na kanila pong hinahanap. Mga news streamer, time check muna ho tayo, 10:53 na ng umaga. Ako po ay magpapaalam na sa telebisyon at magkita-kita ho ulit tayo mamaya. Para ho sa mga iba pang update, tumutok lamang sa CLTV 36 Facebook page para sa mga balita. Yan ho ang mga mainit na impormasyon na dapat nun ninyong malaman ngayong 10:53 ng umaga. Maraming salamat sa pagsama sa CLTV 36 News Stream. Opo mga kabalen, kita-kita pa tayo mamaya. Maraming salamat po.